Ayan mga higan, nandito naman tayo sa mga women's category. 5, 4, 3, May nakikita tayong bumubuo ng unang grupo at composed of only 2 women cyclists at dalawang siklista lamang ang pinabulilangan ng unang grupo at mga bata pa, mga higan. Pangalawang grupo at composed of 1, 2, 3, 4, 5 women cyclists, 6, 6, 7, 8 siklista ang mga kababaihan, mga higan, ang dumaan sa ating kinaroroonan. Cyclist number 35 Tatlo, apat, 5, 6, 7 at mga 8 itong cyclist number 35 na sa ngayon ay napapag-iwalaan na. Ang ating habulin nagkawat-watak na ang pangalawang grupo. Isa pang nalaglag sa grupo ng cyclist number 5, 0, 50. We are running about 38 kilometers per hour. Medyo magpapang-apang-abot din ang mga siklista nito. Ay bumalik sa kaliwa, cyclist number 50 at the speed of 45 kilometers per hour. Sinundan din number 36, number 27, 106, 15, 108. Hindi po sila nagpapaya sa kanilang paghahabol. Nagpahinga ang ating mga kababayang siklista. Nagpapakiramdaman. Composed of 2, 4, 6 women cyclists. Nagbabatahang mga magagandang siklista ng Pangasinan. At nandito pumasok cyclist number 35, muling nakigrupo sa second group at buong-buo na ulit ang 7 siklista sa second group. Naghahabol sa first group, cyclist number 14, Rosary de la Cruz at the speed of 40 kilometers per hour. Cyclist number 14, yan, pansamantala nating iiwanan si Rosary de la Cruz, cyclist number 14. Dalawang siklista naman ngayon ang ating sinusundan na inahabol ng cyclist number 14, Rosary de la Cruz. Cyclist number 46 ang cyclist number 49 at the speed of 40 kilometers per hour. Sinusundan ang dalawang siklista ng unang cyclist number 26 ang cyclist number 39. Mayroon pa silang sinasagawang pag-uusap. Nag-uusap na ang dalawa, magkakasundo na kung sino sa kanilang dalawa ang bubuhan ng kampiyonato sa karinang ito. Medyo bumagal ang kanilang pagtakbo sa bilis na 36 kilometers per hour. At samantalang sila ay kumukuha ng duelo. Napakabata pang mga siklista ito, mga higan. In front of Pangasinan women cyclists. Cyclist number 39, galing sa kaliwa. Sinundan ni cyclist number 46. So magpapakiramdaman naman nila. For only 3 kilometers to the finish line. 3 kilometro lamang ang titira para magarating sa finish line. Hindi nagbabago ang posisyon ng dalawang siklista sa unang grupo. Cyclist number 39, medyo sulyap-sulyap sa kanyang likuran. Kung saan siya pupunta ay sinusundan-sundan lamang siya ni cyclist number 46. Ulit 2 kilometers to the finish line, mga higan. At ayan, cyclist sprint. Dalawang cyclist sprint ang ating sinusundan. At speed of 40 kilometers per hour, 0 kilometers per hour. At nakikita na po natin ang finish line for only 500 meters to the finish line. At wala pang nagsasagawa ng matinding aksyon. Cyclist number 39, nagmamasit-masit pa rin, nakikiramdam at cyclist number 46, relax lang sa likuran.
Cyclist number 39. Ayan ang mga kaigan, number 46, hindi na lumiong sa kanyang kalikuran, kundi tuloy-tuloy na sa guhit ng pagtatapos. At yan na ang ating mga winner. Cyclist number 46 followed by cyclist number 39. All by his lonesome, cyclist number 14. Yan ang pangatlong cyclist na tumawid sa finish line. Napakalaking grupo mo ng siklista ang bumubuo ng third group. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cyclists. Ayan, napakabilis po ng kanilang pagdating. Okay ma'am, magandang araw sa iyo. Napakagandang araw sa iyo ito. Anong pangalan niyo po? Jenna Valdez po. Jenna Valdez po. Jenna Valdez. Mukhang kabisado ang apelidong Valdez pagdating po sa larangan ng pagbibisikleta. Ano po? Taga saan po si Ma'am Jenna Valdez? Taga Asinggan po. Asinggan, yan mga igan, si Ma'am Jenna Valdez, the pride of Asinggan. Siya po ang nanalo ng karera ng mga kababaihan ngayon. So napakaganda, napakabata. Ma'am Jenna, ano naman po ang strategy ginawa mo kung kaya't nakuha mo ang magandang karerang ito ni Mayor Julius Ramos? Nung una po, inantay ko lang po umangat yung ibang mga babae. Tapos, sinuklian ko lang po. Yun po, nagtagumpay naman po yung sukli ko sa kanila. Pinabayaan mo lang muna silang umarangkada ng umarangkada. Kumbaga, sumakay ka lang muna sa agos ng karera. So nakita ko, na-cover ko kung paano yung kilos mo kanina at nakikita ko lang wala pa tayo sa finish line, alam ko lang ikaw mananalo. Dahil nakita ko na yung strategy mo. Okay? So congratulations sa iyo, Mama Jenna Valdez. Ayan po, saluduhan po natin si Ma'am Jenna Valdez. So mag-hi ka naman sa mga viewers po natin. Po. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood.